Muling nagbabala laban sa mga unregistered tourism entities. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Sa kasagsagan ng pagdagsa ng mga turista sa iba't ibang pasyalan sa bayan ng Bolinao, muling nagbabala ang Tourism and Information Office ng naturang bayan laban sa mga unregistered tourism entities. Ayon sa tanggapan, may mga individual at establishmentong nag-alok ng mga serbisyo at package na walang kaukulang rehistro at akreditasyon na maaaring magdulot ng panganib sa kaligtasan ng mga turista at magresulta sa panlilinlang o scam. Ipinalala ng lokal na pamahalaan ng mga hindi rehistradong tourism entities ay hindi nasusuri kung sumusunod si tinatakdang safety standards at umiiral na regulasyon kahit walang katiyakan ng kalidad at seguridad ng kanilang mga serbisyo. Hinikayat ang mga bumibisita sa bayan na tiyaking lehitimo at akreditado ang mga tutuluyang establishmento at kukuning serbisyo sa pamamagitan ng pagbirika ng rehistro at pahintulot mula sa lokal na pamahalaan o Department of Tourism. Nanawagan din ng LGU sa publiko na i-report ang mga kahinahinalang operator upang maprotektahan ang mga turista at mapanatili ang kaayusan at kredibilidad ng industriya ng turismo sa bayan ng Bolinao. Kasama mula rito sa IFM Digupan. Ako po, si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News! IFM News! IFM News!